Ang ganda ng ginagawa mo, sister. Mahirap yan gawin. Naka-injob ka, nagasambayan ka, matan, sanod mo ako sa'yo. Kasi marami naka-injob, hindi nga nagasambay. Pero nagpasala, lahat ng wakto, hindi niya maiwan, pero pagkatapos niya, Assalamualaikum, dire-direcho, ano yung nangyari? Ano ka? Nagpuntis? Sino nakapuntis? Ay, ano naman, sis? Kaya yung may TV patron. Bakit siya malungkot? Ay, yung asawa niya. Ay, talaga? Sino? Ano? Balikis ka? Ano ba na? Talaga? Ah, kaya pala. Kapag ganyan ang ginagawa mo, ang iyong nasa ilawaman, yung sala mo, yung chiniskis mo, ulang pang ipamabayad mo si Seth. Nabayad ka? Na, ang init-init mag-hijab, mag-hijab ka para sa Allah, tapos ipamabayad mo lang sa mga taong chiniskis mo? Hindi ko alam ito bibig ng mga babae. Bawal na panis. Kailangan talaga. Ay, ako talaga. Nagkasawa-kasawa mo. Ayaw ko na buhay-buhaya. Maghihulay kami. O talaga? Dumating sa iyo yung kapatid mo na umiiyak, na emotional, nasanay siya na siya lang ang asawa ng asawa niya. Kailangan niya ng tulong. Isip na tulungan mo. Tinulong mo pa sa dilim. Dapat ka umiiyak? Lumaban ka! Hindi ka tao sa bayan niya. Sabi mo, lumaban eh. Hindi mo sinabi na, sis, magsabar ka. Siguro, hindi bibigay ng alayang kung hindi mo kaya. Insya'Allah, sis, patubayang hanap Allah. Isa-jun mo lang yan, mawawala yan. Right? Maraming mga tao na ganyan. Nakahijab, nagsasala, nawama. Enjoy na wasakin niya ang mga ginagawa ng hindi. Di ba rin ang wala kang ipinamigay na sadaka? Ang importante, siguraduhin mo na ang iyong good deeds ay hindi sinunod ng iyong dila. Ang nakakapagta kapag Ramadan, kaya hindi mag-chismis. Yung araw, hindi ako pwede mag-chismis kasi nagkaramadan ako. Pero pagdating ng 7 o'clock, pwede na lang mag-chismis. Allah, Akbar, yung pinaghirapan mo na lutong, ipamimigay mo lang sa dami ng ilibak mo. At kapag totoo ang sinasabi mo, nakapagbakbay ka, bawal pa rin yung sista. Kaya kapagbakbay ka, kasi totoo. Kapag hindi totoo ang ginawa mo, landiri, double jeopardy ang kapatid. At yung mga tao sa impero ay mga nanima. Right? Mga storyteller. Messenger. Laging may load. Hello, talaga? O, kung alam mo lang, nandito ako nandito ko lang. Ay, hindi. Kumaganda, mas hindi rin siya din eh. Ah, ganun ba? Ay, nandito pa nga eh. Wow naman, sister! Bakila, nakikipatrol ang iyong dila. Nafsul lawama, gumagawa ng kabutihan, pero enjoy na, gumawa ng haram. At ang pangat ng nafs ay, nafsul mutmain na, nafs na puro purity. Ayaw niyang mabahilan ng kamalian at haram ang kanyang mga ginagawa. At naway ibinatay ng Allah sa pangatlong klase ng nafs. At ito ang ibibigay ng Ramadan kung papaano niya lilitisin ang mga dumi na inilagay natin sa ating mga puso. Paano natin? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhal ladhina amanu, kutiba alaykum siyamu kama, kutiba ala ladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Sabi ng Allah, o kayong mananampalataya, patotohanan na inubliga namin ang pag-usaw, pag-aayulo sa mga sa inyo at sa mga nauna sa inyo, yung mga nauna kapay tatakulan ng uma. Laan lang kung tatakulan mo dahilan, bakit tayo nag-aayulo? Para magutong ka? Laan lang kung tatakul, bakas na kasakali, laan lang, it's not a guarantee, bakas na kali na magkaroon ka ng takot sa Allah. Takot. Ilang beses sinabi sa Quran? 251 times. Sinabi ang takwa sa Holy Quran. Bakit 251 times? Bakit ako ulit? Kasi actually, ito yung nawawala sa mga kamusliman. Ang mga muslim ay wala ng takot sa Allah sa mga ta'ala. Naniniwala sa Allah, amanto billah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rasuli, pero yung takot, yun ang nawawala. Ang natitira lang sa mga mararamdaman, agad takot ka.
kakwa. Nagpakwa, kakwa. Nakapakakwailan. Nagitin na yung mga tayo. Takot sa Allah. Ito yung ibibigay ng Ramadan. Ang magkaroon tayo ng takot sa Allah. Okay, pag sinabi mong takot, marami na yun. Una, consciousness, God consciousness. Yung takwa sa Allah na lagi mo siyang naaalala. Lagi mo naaalala. Halimbawa, gusto ko magbakbay. Kasi ganit talaga ko. Kasi masamang loob ko sa'yo at ang sasabihin ko ay totoo. Kaya pwede kitang ibakbay kasi totoo talaga na ginawa mo. Pero dahil may takot ako sa Allah sa pamamagitan ng naaalala ko na nakarinig na kaya yung sabihin ko, so kahit na malaya akong ibakbay ka, hindi kita magbakbay kasi alam ko na kahit na hindi mo ako narinig, narinig ako ng nakapagin ka. So yung galit ko ay magkocontrol ko dahil God consciousness. Alam ko na narinig ako ng Allah. Usually, kailan tayo nababakbay? Kapag wala? Nakaka-rinig. Okay, tama? Kapag wala, nakaka-rinig, malaya tayo magbakbay. So mukhang na naibakbay mo ako sa harapan mo. Right? Kailan kita pinabakbay, walang bubilang, kailan mo siya pinabakbay, kapag wala nakaka-rinig. Pag talikod mo, halimbawa ngayon, ito yung set number na mo. Ay, tingnan! Matibiyakan mo, masyadla. Pag talikod, on the spot, nandito pala sa gilid ng bahay, binabakbay kayo yung isip ko. Nag-scroll sa Facebook. So, masayang. Hindi ba tayo yung sabi niya? Nandiyas ko, meta. Right? Paano tayo nakakapagbakbay kasi wala yung mga tao? Binabakbay natin. Pero kung alam mo na nakikita ka ng Allah, hindi mo magagawa yun. Kahit nandito pa yung sabihin mo. Parang si Bates. Kapag hindi ka nakikita ng nanay mo, ay, subhanallah, alam mo ba, sabi, yung mga batangit, yung mga dalagkiyo? Kapag wala nakakakita, ano yung ginagawa nila? Ano talaga, Bates? Actually, kumay ka na ba? Bates? Ano ginagawa mo ngayon? Pero pag ang nanay mo ang nagtatanong sa'yo, ako lang, ano ginagawa mo? Eh, ano ka lang? Pero pag si Bates, magawa ka, pag tinatanong ka kung kumay ka na ba? Sino ba si Bates? Pinapakita ba niya? Kailan mo ba siya nakilala? Last month? Last year? Pinaral ka ba ni Bates? Kakayan naman. Right, no? Yung nanay at tatay mo na nag-aruga sa'yo, kapag kinakausap mo, parang ang halimaw! Pero pag kay Bates, napakalang din. Hindi, actually, Bates, ito pa si Lord. Salamat. Why? Salamat, Father. Wow. Kakayanan mo sa Lord. Right? Kapag nakikita yung magulang, matino. Kapag walang nakakita, bahala na. Bahala na pa ng gagawin. Anak, bakit may nakahijab? Pero may galabuyo. Pwede na kami ka. Wala ko bumila. My boyfriend. Ikaw pa kaya nakaispagiti pataas sa baba? Bakit nila nagagawa yun kasi akala nila kapag dalawa lang sila, hindi sila nakikita ng Allah. At ang Ramadan, ang ito ng Ramadan, to be able to communicate to Allah through yung ilagay mo sa puso ko ng kahit anong gawin ko, nakikita ko ng Allah. Allah is watching me. Allah is watching me. Hindi man ako nakikita ng nanay at tatay ko. Kaya yung hijab ko, hindi nilagay ko sa bag kapag nasa jeep ako, pero pag darating ako ng bahay, naka-hijab ako, kasi akala mo, hindi ka nakikita ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang ibibigay ng Ramadan ay consciousness. Tingnan mo, mag-isa ka lang sa school, pagkita ko makain ng ice cream, pero umuha. Kasi alam mo na nakikita ka ng Allah. Right? Bakit kapag nasa, mag-isa ka lang sa Mall of Asia, o natutok ka lang sa SM Tamla, pwede kang kumain, walang nakakita sa'yo, bakit hindi mo ginagawa? Kasi alam mo na, nakikita ka ng Allah. At ito yung ibibigay ng Ramadan. Pangalawang ibig sabihin ng takwa ay fear. Kalak si Allah. Yung makaramdam ka ng takot sa Allah sa ng tanah. Kapag may natatakutan ka, halimbawa, natatakot ka sa syaitan, anong ginagawa mo? Ha?
mag-aawag sa bilang, right? Nakabato ka sa isang tao, sa bilang, ano ginagawa mo? Ikaw ay lumalayo. Kapag may takot ka sa Ama, hindi ka lalayo sa Ama, kasi ang Ama ay hindi-monster. Paano ko bilang? Kung may takot ka sa Ama, ikaw ay lalapit sa Kanya. Lalapit ka sa Kanya sa pamamagitan ng pagsusujud. Gaan kalapit ang alipin ng Allah kapag siya ay nakasujud. At ito yung isinapagawa ng Shaitan. Right? Kapag nakasujud ka, there is no between you and Allah. Ikaw ang pinakamalapit na alipin ng Allah sa Kanya. Doon sa moment ng sujud. Kaya yung Shaitan, ano ang ayaw niyang ipagawa? Ano yung pinapagawa ng Shaitan? Ang gusto ng Shaitan ay hindi ka magsujud. Kasi alam niya na kapag hindi ka nagsasala, mahina ka. Kapag kinalimutan mo yung dosa mo, mahina ka. Napansin mo? Nag-asambaya ka. Mashallah. Eventually, nabisi ka sa tingnan. And then, nawala yung dohon mo. This December, nawala yung asal mo. Napansin mo, ay hindi ako mo. Napansin mo kapag hindi ka nagsasala, maliit na bagay, nagagalit ka. Napakababa ng sabon mo. Napansin mo, kapag hindi ka nagsasala, kunting bagay lang, magagalit ka. Nawala lang ang isang tingin mo, buong bahay, inaaway mo. Pero kapag nagsasala ka, magagalit ka rin, hindi ka magagalit ang aaway mo sa buong bahay. Kaya ang Shaitan, ayaw niyang inukun mo ang yung pinakamataas na portion ng katawan mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang hindi ginawa ng Shaitan ay ang pagsusujud. Right? Anong kasalanan ng Shaitan? Ang mag-sujud. So kapag hindi mo ginawa ang pagsusujud, pero nakahijab ka, best friend ka ng Shaitan. Sorry. Ikaw ang